I-reels kita, i-reels. Green! Blue ka na! Masala ako. Green man! I love you! I love you daw. Ayun, may papasok, may papasok. Ayun, may papasok. Ayan, mayaman. Antay ka. Ang tangkad. Mayaman siguro yan. Adik din o. Adik din. Dati dinadaan. Bills ka na. Ngayon, sikat na. Ngayon, sikat na. Hindi ka tayo. Mayaman na siya. Bills ka na. Ganda naman ang Sana si Blake. Ay, green. Green man. Susumbong kita sa asawa mo. Ay, narito. Harap ka rin. Ano makita ka dito? Tur. Ay, sige rin. Man, dyan yung asawa mo. Wala nang 250. Pasok ko na yung pera ko. Oh! Walang tip kasi. Hoy, 1,000. Oh, ayan, hoy, 1,000. Wow! 1,000. May sukli. Sukli palitan daw yan, 100 lang yan. Ang ginawa ulit. Wow, sana all. Sana all. Kaya pala 1,000 pala dito bago pumasok Kaya eh. pala hindi kami pinapansin, ah. Hindi kami pinapansin. Buti na lang, may 2,000 ako Dito dito. talaga ang exit. May buong 2,000 dito. May buha akong 2,000. Huwag niyo po hawakan yung tali mga bibis. Please lang po. Maputol daw. Back out po kami o susunod po kayo. Sige na po, please lang po. Mainit po sa loob. Picture tayo ko, habang di ka pasikat. Wala na, hindi ko na mahintay. Wala na, mamaya pa dito. Selfie lang, selfie ko na. Magkamukha sila ni Kahit Green selfie na lang dito. Kapatid niya ata yan eh. Boss, dito naman, para uli na kami. Boss, uwi pa kami Manila. Nandito na lang tayo. I-upload ko to sa YouTube. Uwi din po kami Manila mamaya. Ay, Manila pa kayo? Babalik po kami Manila. Saan sa Maynila? Bakit secret? Mamaya nga, selfie lang. Matagal ko na siyang pinapanood eh. Abangan nyo lang po sa... Dito lang kahit ganan ng selfie lang. Sabihin mo. Mas malapit po sa kanyang mga bata. Kahit kayo rito. Isip bata kayo. Isip bata kasi. Sa bata ka ba? Mag-start lang yan nung ano eh, nung kailan ba yun? Bigyan lang namin ng sigla. Hindi nung pandemic, nung panito, nung panagbenga. Nung gabi. Ay, sabay ka na dun oh, sa selfie. Ayun oh! Akala ko dito ka na, Excuse me excuse daw. me lang pala. Oh. Selfie nga, selfie. Ay! Selfie. Well,
na tayo. Iniwanan talaga. Kuha tayo sa selfie. Pero kuha tayo sa selfie lang. Mga bata yung priority. Nagbigay ka 1,000. Ito priority niya. Wala na akong allowance pa. Pera. Pangkamin. Di bali na. Ay, dito rin. Dito. Picture. Wala, lagot ka! Lagot ka! Ang ginawa ko! Kamot sumber ka. Musimber ka. Sumber ka dyan. Nakamatay na. Mururayam lang. Basta na. Sumber ka na bang adadang. Hala! Wah! Joel. Dito naman. Dito naman. Pag 500 na. Ay, dito naman. Dito, mayroon kami 1,000. Bakit dyan lang? Lang po. Guys, padaan po. sige. Exit lang po. Hindi tayo magkasya. Ang lalaki nyo. Joel. Ay, dito rin. Dito. Dito rin, picture. Hoy, dito. Dito naman. Wala, doon siya nakapokus sa isa. Ayan, kabila. Harap naman dito. Saan sila? Ayan yan. Rata ko mo, may maya. Green charger. Tanawin. Tanawin. Bitaw mo yan, bitaw mo yan. Ganito. Tanawin. Picturean ka lang, bigat ang kapapicturean ka. Mamaya, magano siya, mag-ikot daw. Mag-ikot-ikot daw. Pinila. Nagtakalbagin. Kahit saan. Hindi
Hindi, nandun na yung girlfriend. Ay, nani am. Dete. Hindi naman pumupunta dito. Andito lang. Atras po. Ay, atras daw. Atras. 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 Okay. Huwag na hawakan yung tali. Medyo great. Ano muna ka? Sabay ko yun. Balik ako tayo ba't medyo Hindi.